Datok. Tagpait. Tagpudot pa. Wala ka bang yelo dyan? Wala ka bang yelo dyan? No, wala pa patak eh. Sulto pa kata. Nya, sinusulto pem at ikadwak. Nagalanganing kan. Nyamit din. Natin aramid mo nga babae. Hindi ama nagkurang kanyam. Tid kumitaman nga pagragsakam. Pakababae ka nga agpaiso. Yung kasto mo tinangyari. Ay. La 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 li la la. Ay, sumayad. Hala, si Baak ba yun? Tanghaling tapat naglalasing ah. Hi Baak. Ayos ha? Solo manginginom. Umalis ka nga dito sa harap ko. Baka di kita matansya. Hala, sungit ah. Ba't ka ba naglalasing? Tanghaling tapat ah. Huwag mo akong inahawak-hawakan. Baka maipalo ko sa itong bote na to. Ganitong may problema ako. Ano bang problema mo? Baka matulungan kita. Ay, po, maminsan pa eh. Mawara ta subsub mo. Ba't ba ang sungit mo? Bahala ka. Tatanda kang binata niyan. Madikagtal na. Sa mapunuan kanyam. Kalboy katabuk mo. O sige na. Titigil na ako. Baka gusto mo akong painumin. Nyamit din. Tumagdag ka pa eh. Ngutik lang aro din. Ate Nay. Madi ka nga nagulo ah. Nice. Uy, tumabog. Yan ang gusto ko. Pumuputok. Pagtapos natin uminom, ako namang putokan mo ha. Ha? Tigil-tigilan mo nga ako, Brianna. Hindi ako papatol sa'yo. O sige. Dadamayan na lang kita sa problema mo. Total, libre naman na to eh. Sige, tagay mo nga raw. Cheers. Inumin mo na ah. Datok. Tagpait. Tagpudot pa. Wala ka bang yelo dyan? Wala ka bang yelo dyan? Kapait talaga. Ba't ang sangguan ng mukha mo uminom? Huwag ka nang mag-yelo. Hindi maganda yung malamig. Uubuhin ka dyan. Grabe ka naman. Ang pangit ng trip mo. Wala ka nang pulutan. Ang init pa ng alak mo. Talaga kasto iti-trip ko. Nuha mo kahit uminom, agawit kan. Hanggang mga pilpilitin nga uminom. O sige. Pwede na to. Nandito na eh. Malay mo, malasing ka. Pembangin mo ko. Tumigil ka nga. Ha? Tarupam.
Huwag ka nang umasa. Oh, sarap eh. Burburit pa ya. Bilisan mo para buksan mo na ng isa. Sige. Nagsamit na nagraman ko, pinapait kanyam. Di, wala kang balak bumili ng pulutan. Kahit cornic man lang. Alam ko na. Ikaw na lang ang pulutanin ko. Sinabi ko na sa'yo, ayaw ko nang magulong kainuman, kaya tumigil-tigil ka dyan. Nga pala, kanina ko pa tinatanong. Ano bang problema mo? Ba't ka nagiinom? Sige, sasabihin ko na. Yung kasing kapitbahay namin. Nanilip. Tapos nagnakaw ng panty. Nakita ko. Hindi ko alam kung sasabihin ko sa may-ari. Baka kung sabihin ko, ipabarangay naman yung tao. Kawawa naman. Sa bagay. Mahirap nga naman ang nangingialam. Kaya huwag ka nang magtanong kasi kakaiba yung mga nagiging problema ko. Oh, ito, tikman mo to. Pwedeng pulutan to. Yung talbos lang ah. Sigurado ka, Bi? Nakakain to? Oo, inuulam nga yung kahoy niyan. Tapos kinakain din ng kambing yung dahon niyan. Di talagang nakakain yan. Eh, hindi naman ako kambing ah. Oo, hindi ka kambing. Pero amoy kambing ka naman. Tingnan mo nga yung tsura mo oh. Ilang araw ka nang hindi naligo. Hala, grabe siya oh. Natural na amoy ko na yan. Ang fresh ko nga tignan oh. Nice. Pres nga bagbagam. Kita manatabok mo na eh. Tapos naman shampoo. Nagangrag na kitkitan. Pagkagising ko kasi, lumabas na ako agad. Di na ako nakapagsuklay. Tat na ako rumampa, be. Ni, baka ito yun. Sino di kayo numan na? Babae mo. Uy, bak. Sino ata kayo numam? Dim ka mamatay. Ni Brianna, taga Dine, sa Digdi Kanto. Tirador ti Kanto Boys. Titidan ti tambay. Sumagayam na grabe sa nay. Siguro sakit na ito yun. Lumlumtot pa dyan iwa na nay. Masubsobrahan natin baak. Nagsasasabi mo, be? Bak? Sino ba itong mukhang sebo na to? Sino ka mo ang sebaw? Si buwak tang iwa mo ka. Siyempre ikaw, be. Alang naman si Baak. Tal na kayo man. Palarit. Set mo pa lang. Ay, matigbalain. Dagungay. Medyo stricto ka. Nice. Ni, tataman pa yung tumang tanggi ka arak. Red doors pa yato eh. Bahala ka. Dapat kami naramidag. Tsaka, dati pa pa namin damdama. No, wala pa patak eh. Sulto pa kata. Nya? Sinusulto pa yung ati kadwak? Nagalanganing kan. Gapo mo. Ata ang red doors. Katungtung rin atin eh. Oh, nakumbak. Tapi pa panagamin ka. Okay. Taman pa yung tumanggiara ka dyan. Ayan mo na, Baak. Sige na, oh. Uminom na tayo. Go mo na. Mukhang sebo yun. Sure ka? Ayaw mo na talaga magpabili ng yelo? O sige, hintayin mo ako dyan. Bibili akong yelo. Babalik ka? Oo. Bilisan mo, ha? Sigurado kayang babalik yun. Wala sa itsura niyang babalik, ha? Okay pa itsura. Hindi siya babalik. Ubusin ko to. Diyos ko.